Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kamag-aral. Ako po ang inyong lingkod, Sir Mandy, na magbabahagi sa inyo ng isa na namang math video tutorial para sa araw na ito. Sa araw na ito, ang lesson natin ay tungkol sa Senior High School General Mathematics ng ating mga Grade 11 students. Ito ang mga objectives natin sa araw na ito. Una, we will determine relations and functions. And then, we will illustrate functions through equations, set of ordered pairs, mapping diagrams, and graphs. And represent real-life situations using functions including piecewise functions. Sa pagsisimula, i-define muna natin kung ano ang ibig sabihin ng relations. So dito, sinasabi na ang relation is a rule that relates values from a set of values called the domain to a second set of values called the range. Also, a relation is a set of ordered pairs. Next, functions is defined as a relation where each element in the domain is related to only one value in the range by some rule. Also, a function is a set of ordered pairs x and y such that no two ordered pairs have the same x value but different y values. At para mas maintindihan natin ang ibig sabihin ng function in terms of mathematics, kailangan natin mai-represent ang isang function. May iba't ibang paraan para dito. Una, by ordered pairs. Halimbawa, which of the following relations are functions? Kung papansinin natin ang una at ikatlong set of ordered pairs, walang x values ang nauulit. Kaya, masasabi natin ng set of ordered pairs ng f at h ay nagre-represent ng isang function. Ang ikalawang set of ordered pairs, kung susuriin natin, may dalawang ordered pairs na may parehong x value. Kaya, ito hindi nagre-represent ng isang function. Maaari din nating malaman ang isang relation ay function sa pamamagitan ng table of values. Halimbawa, itong table of values ay masasabi nating function dahil kung makikita natin, walang x values ang nauulit. At dahil wala ring y values ang nauulit sa table na ito ay matatawag din nating one-to-one correspondence. Ang ating sumunod na table of values ay isa ring halimbawa ng function dahil muli walang x values ang nauulit. Bagamat may mga y values na nauulit, ito ay matatawag nating many-to-one correspondence. Sa makatuwid, kapag ang correspondence ay one-to-one and many-to-one, ang relation ay isang function. Ngayon, pagmasdan naman natin ang table of values na ito. Kung mapapansin nyo, mayroong x values ang nauulit. Ibig sabihin, ang table na ito ay hindi function o matatawag nating isang mere relation. Dahil wala namang y values ang nauulit sa table,
ang relation ay matatawag na one-to-many correspondence. Ang sumunod na table ay isa ring halimbawa ng mere relation o hindi function dahil kitang-kita natin na may mga x values ang nauulit. At dahil mayroon ding y values ang nauulit, ang relation ay matatawag nating many-to-many correspondence. Sa makatuwid, kapag ang isang relation ay one-to-many correspondence and many-to-many correspondence, ang table of values ay matatawag na mere relation. Isa ring paraan para ma-represent ang isang function ay sa pamamagitan ng mapping diagram. Halimbawa, which of the following mapping diagrams represent function? Ang unang mapping diagram ay isang function dahil makikita natin na ang bawat input value ay nakaturo lamang sa tig-isang output value. Ang correspondence ay isang halimbawa ng 1-to-1. Ang ikalawang mapping diagram ay isa ring function dahil sa bawat input value ay may sariling output value. At dahil may dalawang input value na nakaturo sa isang output value, ang correspondence ay isang many-to-one. Yung huling mapping diagram, kung mapapansin nyo, ay may isang input value na nakaturo sa dalawang output value. At may dalawang input value na nakaturo sa isang output value. Ibig sabihin, ito ay hindi function o masasabi nating mere relation at ang correspondence ay isang many-to-many. At ang isa pang paraan para ma-represent natin ang isang function ay sa pamamagitan ng graphing sa paggamit ng vertical line test. Ayon dito, a graph defines a function if each vertical line in the rectangular coordinate system passes through at most one point on the graph. Ibig lang sabihin, kapag nag-draw tayo ng vertical line sa kahit anong part ng graph at ito ay nag-intersect sa isang point ng graph, ang graph ay nagre-represent ng isang function. Halimbawa sa dalawang graph na ito. Sa unang graph, makikita natin na ang vertical line ay nag-intersect sa isang point ng graph. Ibig sabihin, itong graph ay nagre-represent ng isang function. Sa ikalawang graph naman, makikita natin na ang vertical line ay tumama sa dalawang point ng graph. Kaya, itong graph ay hindi nagre-represent ng isang function, kundi ng isang mere relation. Subukan nating sagutin ito. Which of the following graphs represent a function? Sa unang graph, kapag nag-draw tayo ng vertical line kahit saang part ng graph, makikita natin na ang vertical line ay nag-intersect sa isang point ng graph. Kaya itong graph ay nagre-represent ng isang function. Sa ikalawang graph naman, kapag nag-draw tayo ng vertical line, ito ay nag-intersect sa dalawang points ng graph. Kaya ito ay hindi nagre-represent ng isang function, kundi ng isang mere relation. Sa ikatlong graph naman, kapag nag-draw tayo ng vertical line kahit saang bahagi ng graph, makikita natin na marami itong point of intersection. Kaya hindi rin ito nagre-represent ng isang function, kundi ng isang mere relation. Sa huling graph, ito ay representation ng isang linear function dahil ang graph natin ay isang line. Sa makatuwid, ito ay representation ng isang function. Ngayon ay dumako naman tayo sa pagkuha ng domain ng isang function. Sabi rito,
The domain of a function is the set of all values that variable x can take. Ibig sabihin, ang domain daw ng isang function ay set of x values na maaaring mag-satisfy ng isang equation. At ang range ng isang function is the set of all values that the variable y can take. Sa madaling salita, ang range ng isang function ay set ng y values na magsasatisfy ng isang equation. Halimbawa, dito sa given set of ordered pairs, ang domain natin dito ay negative 1, 0, 1, 2, 3. At ang range natin ay 3, 5, 7, 9, and 11. Sa makatuwid, madali nating makuha ang domain ng isang function kapag ito ay nakarepresent sa isang set of ordered pairs o kaya table of values o kaya in mapping diagrams. Ngayon, paano natin malalaman ang domain ng isang function kapag ang given ay isang equation? Kapag ang function ay linear, quadratic, o kahit na anong klase ng polynomial function, ang domain ay laging set of all real numbers. Nang ibig sabihin, kahit anong values ng x, basta real numbers, ay maaaring magamit sa mga ganitong klase ng function. Halimbawa, find the domain of f of x equals x plus 6 using set builder notation. Dito, ang function natin is a linear function. Sa makatuwid, ang domain dito ay set of all real numbers. Sa set builder notation, ganito siya isulat. Kung basahin natin ito, the domain is a set of all values of x such that x is an element of real numbers. Okay, let us have another example. Find the domain of f of x equals x squared plus 3x minus 5. Ang function natin dito ay isang quadratic function. At ang quadratic function ay isang klase ng polynomial function. Therefore, ang domain natin, again, is the set of all real numbers. In set builder notation, the domain is the set of all values of x such that x is an element of real numbers. Kapag ang ating function naman ay isang rational function, ibig sabihin may numerator and denominator. Sa mga ganitong klase ng function, the domain is the set of values that make the function defined. Sinasabi na, rational function is defined if and only if the denominator is not equal to 0. In this case, kailangan nating maiwasan na maging 0 ang value ng isang denominator. Example, find the domain of f of x equals x minus 1 over x plus 3 using set builder notation. Ang bibigyang pansin lang natin dito ay ang denominator na x plus 3. Dapat, ang value ng x plus 3 ay hindi 0. Kaya, let x plus 3 not equal to 0. Tapos, solve natin ito using addition property by adding negative 3 to both sides. Kaya, we have x is not equal to negative 3. Therefore, ang domain natin dito in set builder notation is the set of all values of x such that x is an element of real numbers except negative 3. Another example,
Find the domain of f of x equals 3x plus 7 over x squared plus x minus 2 using set builder notation. Ang denominator natin dito ay x squared plus x minus 2. Dapat, ang value nito ay hindi 0. Kaya, we let x squared plus x minus 2 not equal to 0. To solve this quadratic inequality, gawin muna natin siyang quadratic equation. So, we have x squared plus x minus 2 equals 0. To solve quadratic equations, marami tayong paraan tulad ng factoring, completing the square method, or even the use of quadratic formula. In this case, ang ating quadratic equation na x squared plus x minus 2 equals 0 ay factorable naman. Kaya, ang factors nito ay x plus 2 times x minus 1 equals 0. Next step, isolve natin ang equation using zero product property, kung saan i-equate natin both factors to 0 and solve separately. Kaya, for x plus 2 is equal to 0, by addition property, we have x is equal to negative 2. And for x minus 1 equals 0, again, by addition property, we have x is equal to positive 1. Ngayon, ang domain natin dito in set builder notation is the set of all values of x such that x is an element of real numbers except for negative 2 and 1. For square root function, the domain is the set of values that make the function real and defined. And to make the square root function real and defined, the radicand must be greater than or equal to 0. Ang reason bakit kailangan greater than or equal to 0 ang radicand o ang expression sa loob ng radical sign dahil para maiwasan nating maging imaginary ang isang square root function. Example, find the domain of f of x equals the square root of x minus 2 using set builder notation. Dito, dapat ang x minus 2 ay greater than or equal to 0. Kaya, let x minus 2 greater than or equal to 0. And to solve this inequality, gamitan natin ng addition property by adding positive 2 to both sides of the inequality. So therefore, we have x is greater than or equal to positive 2. Kaya ang domain natin in set builder notation ay set of all values such that x is an element of real numbers and x is greater than or equal to positive 2. Another example, find the domain of f of x equals the square root of x squared minus 2x minus 3 using set builder notation. Dito, kailangan ang x squared minus 2x minus 3 ay greater than or equal to 0. Kaya, let x squared minus 2x minus 3 greater than or equal to 0. To solve this quadratic inequality, gamitin natin ang factoring method since factorable naman ang ating given. Kaya ang factors nito ay x minus 3 times x plus 2 greater than or equal to 0. This time, let us find the zeros of this inequality by letting both factors equal to 0 muna. For x minus 3 is equal to 0, by addition property, we have x is equal to 3. And for x plus 1 is equal to 0, by addition property, we have x is equal to negative 1.
Next, mag-draw tayo ng number line kung saan ipa-plot natin ang zeros ng ating inequality. Pagkatapos, gumawa tayo ng table of values sa ilalim ng number line kasama yung mga factors at given inequality para matest natin ang mga points sa kaliwa ng -1 sa pagitan ng -1 and 3 at sa kanan ng +3. Sa kaliwa ng -1, ito ay ang mga values na less than -1. Tapos ang gitna ay ang mga values sa pagitan ng -1 at +3. At sa kanan ng 3 ay ang mga values greater than +3. Next, kuha tayo ng isang number na mababa sa -1. Let's say -2. Tapos, ititest natin ito kung masasatisfy niya yung ating inequality. So, for x plus 1, palitan natin si x ng -2. So, we have -2 plus 1 equals -1. For x minus 3, palitan natin si x ng -2. So, we have -2 minus 3 equals -5. Pagkatapos, kunin natin yung product ng -1 and -5. So, -1 times -5 is equal to +5. Is +5 greater than 0? The answer is yes. Okay. Punta naman tayo sa pagitan ng -1 and 3. Kuha tayo ng isang number sa pagitan ng -1 and 3. Let's say 0, para mas madali. For x plus 1, we have 0 plus 1 is equal to 1. For x minus 3, so palitan si x ng 0, so we have 0 minus 3 equals -3. Tapos, kunin natin yung product ng 1 and -3. So, 1 times -3 is -3. Is -3 greater than 0? So, it is not. Okay? This time, punta tayo sa last column natin. Pili tayo ng isang number which is greater than 3. Let's say 4. And then, for x plus 1, palitan sa x ng 4. So, we have 4 plus 1 is equal to 5. For x minus 3, palitan sa x ng 4. We have 4 minus 3 is equal to 1. Again, kunin natin yung product. 5 times 1 is equal to 5. Is 5 greater than or equal to 0? The answer is yes. So, dito makikita natin na ang ating domain ay matatagpuan doon sa x is less than or equal to -1 or x is greater than or equal to +3. Kaya, ang domain natin in set builder notation ay set of all values of x such that x is an element of real numbers and x is less than or equal to -1 or x is greater than or equal to +3. Now, let us have function as representation of real-life situation. For example, give a function c that can represent the cost of buying x meals if one meal costs 40 pesos. Dahil ang halaga ng pagbili natin ng meal ay nakadepende sa number ng meal na bibilhin natin, kung saan ang bawat meal ay may halagang 40 pesos, we can represent the cost as c of x equals 40x. Sample number 2.
100 meters of fencing is available to enclose a rectangular area next to a river. Give a function a that can represent the area that can be enclosed in terms of x. Sa figure, ang gagawin lang natin, maglalagay tayo ng bakod sa gilid ng ilog. So, tandaan natin na ang formula ng area is always equal to length times width. Kaya sa figure, ang ating length ay x, ang ating width ay y. Kaya we have a is equal to xy. Ang perimeter ng bakod base sa figure ay equal sa x plus 2y. At dapat, ang total measure ng perimeter ay equal sa 100 meters. Therefore, we have x plus 2y equals 100. Using this equation, let us solve this in terms of x. Kaya by addition property, let us add negative x to both sides of the equation. So we have 2y is equal to 100 minus x. By multiplication property, let us divide both sides by positive 2. So we have y is equal to 100 minus x all over 2. And then, balikan natin yung area kung saan yung y ay papalitan natin ng 100 minus x all over 2. Therefore, our a is equal to x times the quantity of 100 minus x all over 2. Next, multiply lang natin yung x sa numerator. Therefore, ang function natin is equal to 100x minus x squared all over 2. Now, for piecewise function naman, sinasabi dito na some situations can only be described by more than one formula depending on the value of the independent variable. For example, a user is charged 300 pesos monthly for a particular mobile plan, which includes 100 free text messages. Messages in excess of 100 are charged 1 peso each. Represent the monthly cost for text messaging using the function T of M, where M is the number of messages sent in a month. Ito ang magiging piecewise function natin. Ang ibig sabihin, ang T of M equals 300 kung ang messages natin represented by M ay hindi lalagpas ng 100. That is, if M is greater than or equal to 0 but less than or equal to 100. Pero kapag lumagpas sa 100 ang messages, ang gagamitin nating function ay T of M is equal to 300 plus M if M is greater than 100. Okay, next example. A jeepney ride costs 9 pesos for the first 4 kilometers and each additional integer kilometer adds 1 peso and 50 cents to the fare. Use a piecewise function to represent the jeepney fare in terms of the distance d in kilometers. So in this problem, ang piecewise function natin would be c of d is equal to 9 if d is between 0 and 4. So kapag hindi lumagpas ng 4 kilometers ang ating distance traveled, ang babayaran lang natin sa jeep ay 9 pesos. Now, if d is greater than 4, c of d will be 9 plus 1.5d, wherein 1.5d represent the additional fare of 1 peso and 50 cents per kilometer. At hanggang dyan po magtatapos ang ating episode sa araw na ito. Umaasa po ako na kayo ay may mga natutunan sa aking video tutorial. Kung may mga comments, suggestions, at questions, mangyari lamang pong mag-iwan sa ating comment box para mabigyan pansin ko ang mga nais ninyo.
Lagi pong tandaan, mathematics is not about numbers, equations, computations, or algorithms. It is about understanding. At bago magpaalam, huwag pong kalimutang i-like and share ang aking video lesson at please subscribe na rin po sa aking YouTube channel, Kamat Aral TV, for more video lesson to come. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Hanggang sa muli, Kamataral, paalam!